Kumusta mga tropa? Ngayong araw ay magluluto naman tayo ng stir-fried shrimp and crabs with oyster sauce. Ito ang mga listahan ng sangkap na kakailanganin natin mga tropa. Gagamit tayo dito ng sweet corn tsaka Cajun spice. Una ay papakuluan na natin ng bagya yung ating crabs mga tropa. So hindi natin ito papakuluan na matagal, so bali tatanggalin natin yung lansa nito. Then magmelt lang tayo ng butter sa ating kaserola. Siguraduhin lang natin mga tropa na well melted yung butter. Ayan, haluluin lang hanggang sa matunaw yung butter. Then pwede na tayong magsaute ng ating garlic mga tropa. Buhos lang natin yung garlic na yan. Mas maraming garlic, mas masarap mga tropa. Mas mabango. Tsaka mas masarap sa seafood pag medyo garlicky flavor. Then sasautay natin yung ating crabs. Halo-haloin na mga tropa. Bali, banayad dun sa paghalo para hindi ito madurog. Tapos ay pwede natin ilaglag yung hipon. Paghalo-haloin lang ito mga tropa. Lagyan lang ng konting lambing sa paghalo para hindi ito magkadurog-durog mga tropa. Yan. Halo lang ng halo. Ngayon ilalagay natin yung oyster sauce mga tropa. Susunod na rin natin dito yung ketchup. Pagkatapos ilalagay na rin natin yung ating Cajun spice tsaka black pepper powder mga tropa. Kung gusto nyo pa pala ng medyo mas maanghang dish, pwede kayong mag-add ng chili flakes or hindi kaya chili powder. Sinama na rin natin dito yung asukal mga tropa. Ihalo-halo lang natin ito mga tropa para mag-mix yung ating seasoning. Then maglalagay na tayo ng shrimp stock. So bali yung shrimp stock natin mga tropa, isang cube ng shrimp cube tapos 300 ml na tubig. I-dilute na natin yon. Then yung ating sweet yellow corn. So bali yung yellow corn natin mga tropa, pre-boiled na to. Bali i-blend na lang natin ito sa ating sauce para mas malasa yung corn. Kaya yung ating seafoods. Then maglalagay na tayo ng isang sachet ng ating Maggi Magic Sarap. Mga tropa, dito lang natin yan ilalagay sa may gilid, sa may liquid na parte para ma-dilute yung ating seasonings tsaka ma-blend ng maayos sa ating seafoods. Sinama na rin natin dyan yung asin mga tropa. Yan, halo-haluin lang hanggang sa mag-blend yung ating mga seasonings para maging malasa yung ating seafoods. Then lalagyan na natin yung ating parsley mga tropa. Ito yung nagpapabango sa ating dish. Ayan na, luto na yung ating seafoods mga tropa. Pwede nang hihain. Yung mga seafood lovers natin, ng mga katropa dyan, patok na patok sa inyo to, swak na swak.
Mas maganda kapag naka-plating yung ating dish mga tropa. Mas nakakatakam kainin. Yun po. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Huwag kalimutang kalimpangin yung ating bell notification at mag-subscribe na rin.